Magandang umaga mga kalakbay. Ngayon ay naghihintay tayo ng relief o mga tulong mula sa Masbate kasamang EFD and ipapamigay natin to sa Guinobatan ngayong February 13, 2021. Mula sa Masbate sa kaibigan nating si Kim at sa tulong ng mga taga-SK Pilar. Maraming salamat po in behalf of Daraga Parish Youth Group and Pagkaboronyog sa Albay. Maraming salamat. Nagsimula sa isang ideya, ngayon ay nais sa katuparan na. Maraming salamat sa mga taong ideya ng ating mahal na Panginoon at ngayon ay kasama na natin tumutulong sa mga taong nasalanta ng bagyong Ulysses at bagyong Rolly. Ang mga nasabing tulong simula Pilar, Sorsogon hanggang Daraga Albay. Patunay ang pagtutulungan ito ng bayanihan Pilipino, natatangi sa mundo.